If you are new to my channel, please consider subscribing to see more of my unboxing videos. Thank you. For today's unboxing, we have the RAK Tandos mechanical keyboard. Unboxing by the beach tayo ngayon. So, enjoy nyo lang yung background sound. May pinapangako si RAK na 50 million key life. Matagal-tagal din masira yon. Cable length 1.6 meter. Nabili ko siya online for 1,395. Ilalagay ko yung link ng kung saan ko siya binili sa description below. So ayan siya, RAK Tandos 87 keys compact mechanical keyboard. RGB siya at hindi mo kailangan ng software para makontrol siya. Nasa keys lang din combination. Medyo may kabigatan, nasa 700 grams kasi siya. So solid yung materialis na ginamit kanina. Makokontrol mo siya gamit ng function key plus combination dito sa delete and sa taas may mga maliit na nakasulat dyan, L1, L2, L3, L4, L5, L6. Yan yung mga iba't ibang option para sa lights. So halimbawa Fn plus L3, ganito siya. Yan yung tinatawag na explode. Fn plus L4. So yan yung breathing niya. Fn plus L5. Parang Christmas light. Ewan ko lang kung sinong gumagamit ng ganyan. Fn plus L6. Yung key na pinipindot mo, parang iilaw siya na parang nagfe-fade. Now, try natin pakinggan yung tunog niya pag nagta-type kayo. Pag naglalaro ka ng game sa gabi, kung may sarili kang kwarto siguro, okay lang yan. Ganyang kaingay. Pero pag may kasama ka sa kwarto, nako, may kaaway ka niyan. Meron naman siyang stand para ma-incline pa ng konti yung keyboard kung ayaw mo nang naka-flat siya.
May kasama siyang key puller. Libre na yan. Just in case na kailangan mo lang. Pero sa akin, kahit walang key puller, ang dali-dali niyang tanggalin ng key. Para sa akin, sa price na 1,395, mechanical keyboard, wrap pa ng brand. Napaka good deal na ito. Sino sa inyo nakagamit na ng ganitong keyboard? Share nyo man ang experience nyo. Positive experience ba? Thank you for watching. Please subscribe.